guys, good morning. Kami mag-video ros inday kaya si mama nalibang. Ano day? Dag ang iring. Hello guys, good morning. Welcome back again sa mga channel. Kung wa pa ka nakasubscribe ha guys, so i-subscribe na mi ninjo. So mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na kami guys sa aming channel. Yan. Pindutan na imong notification bell para masundan mo ang ingay mo mag-vlog siguro ag manok guys. So ngayon guys, mag-harvest ako ng mga gulay. Kasi yung kumari ko nandyan sa Saudi, bibili siya ng mga gulay, ipahatid niya doon sa kanila. Malapit lang yan sa kanila dito. Yan, shout out kunin mo diha, Mads Katerin, nasa Saudi. Yan, ninang yan ni Kim Kim. So ngayon guys, mag-harvest ako ng ating mga gulay. Kung ano lang yung aking ma-harvest, yun lang. Ano natin. Ay, yung pipino, hinarvest ko papagabs. Kaya ito na lang yung natira. Yung mga maliliit. Yan. Guys. Ito. Pero mayroon pa doon. Sali natin. Tid ko na lang yung mga guli-guli natin. Guys, no? Ayan. May nag-request na naman kasi na Tagalogin ko ang aking vlog minsan para daw magkaintindihan ang insikwakang at saka Bisaya. Guys, no? Tingnan nyo, guys. Ayan lang, guys. Ito pwede na to. Para hindi mo guwang. Kasi para hindi masayang. Okay, thank you for my basket, Mama Rilen. Valander. And my tripod also, mga ate Josephine. Kaya ba mo, guys? Alam nyo, guys? Nung isang araw ko pa nalaman na itong mahaba pala siya. Mahaba yung tripod ni ate. Wow, diba? Huwag lagi. Guys, dito ako nagsuot-suot sa kaukrahan. Daming bunga, guys. So ayan guys, naka-harvest na ako sa ating okra. So doon tayo sa ating sitaw, batong dito sa Bisaya. Yapon guys, giharbisan ko ni ang brother. May ilang gigulay. Hindi na guys, ito na yung ating harvest. So, ayun guys, naka-harvest na ako ng ating mga guli-guli. Saka yung ating sitaw, andoon na, nilagay ko na doon sa upuan. Punta tayo dito sa aming, guys, may pakita ako sa inyo kasi may bunga ng ating kalabasa. Ang bunga ng kalabasa. Guys, tingnan natin ang bunga ng ating kalabasa guys. May bunga na siya dito, malaki. Oh, diba? Oh, ito na siya guys. May bunga ng ating kalabasa. Oh, diba? Yan. Ito lang siya, malapit sa bahay. Yung ibang niya, andyan sa ilalim. Guys, buwangon sa nato ba? Palinghuron. Kami na si Zao magbuwang. Oh, uy, anong nangyari sa aking mga pipinos? Ang aming maliliit na pipino. Yun guys, may bunga na naman sila guys. Oh, yan. Ito yung mga bago naming tanim na pipino. So, may bunga na siya. Nag-umpisa na siyang mamunga. Oh, tingnan nyo guys. May bunga na ng ating bagong tanim na pipino. So, ayan. So, ayan guys. Oh.
Maguna pa mi dinhi guys sunod adlaw. Kay nag Oy, na isa jong bisita. Idi boy. Ngano na anak ko lagi. Di ko naman mo maana mong panguha. Di day. Ayan guys, na-harvest ko na ang mga guli-guli. Yan. Pang kuanay. Pimilya ba? Nga kanang nay si pipino? Palit na raman og ko ano binhi. So ito na guys, na-harvest ko na ang ating mga gulay. Ito may sitaw, sikwa, kasi sinungkit na ito kaya na buak ang lubot. Gisungkit na ni kadito na sa habog, dato na sa avocado ning katkat mo na si Jang nabugan kinahanglan utanan na din sa karong adlaw. So may talbos din ito may talbos din ng kamote. Ayan. At okra. Ito guys, okra. Saka ito may pipino, dalawa. Ayan. Yan yang aking na-harvest. Ayan guys, ang aking mga na-harvest ngayon. I-deliver na namin ngayon to. Ngayon to. Aman na isang i-deliver guys. Ito sa Kumare. Ganito na ang itsura ng ating sitaw kasi matagal na siya, padung na siya mudugnas ba. Padung na mudugnas sa gateng batong. So yan, sa pro fresh gihapon sa guys. Oh. Masarap niya pa rin. Anuhin, tingnan mo. Anak ni Sanong si Juan. Oh. Jilo. Dito sa Nagkilaw na si Idiboy guys. Oh, pipino. Alas 4 pa. Anawa guys, pipino, kinilaw ni Idiboy. Alam niya Lami na pare sa kuan Idiboy, abutangan og isda kaso may isda. Kana salaman pipino sa ramang karon, no. So ito guys, i-deliver na namin to ngayon doon. Susama tayo para makita nyo rin yung bahay na aming dideliveran. Amang hatdan ba. Pero guys, ang bayad nito guys, sa aking mga gulay sa katapusan pa. So sakto pod. Sakto na. Sakto pod na pambili namin ng pagkain sa biik. Yung biik namin ba. Kaya mahal na kasi yung kilo ng pagkain niya, tag 43 ang kilo ng starter. Kaya sakto din na yung ano namin dito. Ning gwapo na ko nung tino. Kagwang ka. Pila manggop ka. Ning gwapo na ko guys. So ito guys. Patalon sa ko makarsones. Uy, ito namin ilagay guys, kaya i-deliver na namin ang aming mga gulay. Sa bago ganda sa Dubai at tasa dyan. Deliver na natin ang ating gulay-gulay. Mga talbos ng gulay, oh, di ba? Ayan, kumaring Catherine, ito na ang iyong gulay. Unay ko anda ni Hanay pipino, nasdari. Kagmatoy pa man naguban, to gikilaw man Idiboy ag uban. Ato kay ladyo, init. Kebenaran ko magkakaw ito na. Ngunit pa bas kuanas kuan. Tala. Ito na. To nas uryo guys, nanay kadua to ah. Mao lagi nang kahadlekan og ari sa karsada kay nang maligsan. Yan ay kadua. Sige na, tara na. Punta na kami guys doon sa bumili ng aming mga guli-guli. Ay ko na siya guys da. Kamo dito sumis baka og balhin. Magana skin og baldi kay babong paimnir. Ay nagban-uban guys, ya gamayng badji. Hello. Ban-uban na gamayng badji. Golay kayo dyan. Bili na kayo ng gulay. Ay batang himus guys to. Batang himus. Para ba nawa man. Mag-deliver na kami ng aming guli-guli. Pag-inita naman oy, sanay oras ron. Sanay oras? Alas 10 na kuno kang. So shout out mi diha nimo Mads. Shout out mi diha ni Ma'am Jean Soko na sa Germany. Hi ma'am. Salamat sa imong pag-follow na mo ma'am ug pag-view sa mga videos everyday. And shout out to Josepe na sa Texas, San Mateo na sa New York, ug ni Ma'am Carmen na sa Japan, ug ni Ate Marieta na sa New Zealand, and Kuya Fidel and family. Shout out ni Ninjo. Og isa pa ba uban? Mama Marilyn Bailander na sa Amerika o Baclayon. Nasa Baclayon. So, lagi si Ate lagi. Shout out ni Ate B. Hi Ate. Shout out. Matisa po na ani shout out namin. So guys, andito na kami sa aming dideliveran. Ayan guys. Wow, ang ganda na ng bahay ng aking kumari. Ngayon ko lang nakita kasi ngayon pa lang ako nakapunta dito muli. So guys. Ayan guys, ang bahay na aming dideliveran. Yung aking kumari na andyan sa Saudi. So si kumari na ho guys, nag-message siya na sa tuwan comment siya na sa YouTube.
videos. Doon siya nag-comment. Sabi niya mag-deliver daw ako ng gulay. Sa katapusan niya na bayaran. So okay ka adyo kay napod ko pang reserve nga pang palit og tuwas among baktin. So salamat ka adyo Mads. So wala, unsa to? Uy, pastilan. Unsa na? Uy, regratan ng abi ko manap. Ginoo ko, my God. So ito na Mads ang dineliver naming guli-guli. Yan. Ito sa iyong bahay. Yan Mads. Wow, ang cute na ng iyong bahay Mads. Ang ganda na. Sana all. Wow. Nice na Mads ang imong house. Grabe. Ang dami pang flowerer guys. Ha? Ming-ming ko na guys. Ming-ming. Ayo. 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 Naita. Ayo. Bakit walang tao? Bukas yung pinto. Wala namang tao. May karabanto sila dito guys. Oh. Isa man na si? Ha? Dari tao Rom? Asa? Di man lagi mo tingog? Ya! Kuya! Okay. Ya! Di araman na ikadali! Ako'y delivery. Gikan sa Lazada. Gikan sa Lazada guys. Ya! Na-delivery. Gikan sa Lazada. Lazada. Oh, sa Shopee di ay. Shopee. Ya! Nakoy delivery sa Shopee. Nakoy delivery sa Shopee. Twink! Narayahan delivery sa Shopee. Dana Mads. Sana na-deliver lagi mong goli-goli. Na, kompleto na, ya. Kompleto na. Okay. Guys, masad ko rin silang sud. Sa mga bungnuan sa kasi narabiro na nakatang. Lah. Wow, nice naman ka Mads. Sana all. Humanag-ija. Awa pagka Mads. Pero hapit na, char. Grabe ang view naman lagi mong house dari Mads. Na? Ni mo iro, ya. Naka-harvest pa ko kuan. Sa utana naman daw ning si Kuya kay gisungkit lagi ng Gabriel tos ibabaw kay daw nasabog ni kat-kat na sa abukado. Si Jenay si Mads Katiri na bahala dana. May okra, nay batong. Kompleto na ya. Namuot ko ya rin sa kataw pag ingan na Shopee. Pastilan nga ya. Kabuangan naman kasi mong pagmangken. So ayan guys, natapos na namin ang aming delivery. Lazada and Shopee. Yeah, mo to nami. Sige, bye. Ayan Mads, na-deliver na namin ng iyo. So, ayun guys, dito kami dadaan. Ha? Tinabayabas, ako na buwak. Di naman. Ari Miss Baka. So dari may manglaktod guys, kay di dari ag baka. Pag hinay Kim, hindi mabalintong ta. Hawid mama, hawid. So hindi ka mabalintong. Mag-ingat lang tayo, baka mo-split tayo ditong kagwang. Hanay bang? Kasi itong bungan guys. Lagi. Pastilangin ko. Tapos na kami mag-deliver sa aming Shopee at Lazada. So ayan, pupunta na kami dito sa baba ng aming daanan. Kagwang. So dari miningagi guys, kay hapit Miss Baka. Daanan namin ang baka ni ate. Para aming isibag-sibag. Para makasabsab naman siya. Bitaw. Para makaano siya ng mga damo na fresh. So magkuha ako ng tubig doon sa sapa guys. Doon sa ilog. Kuha ako ng tubig doon sa ilog para may ipainom tayo sa baka. Biyakin na bi. Magkuha ako ng tubig dito sa sapa. Dito sa ilog. Nagdala kami ng balde. So guys, dito ako kukuha ng tubig sa ilog. Kaya ito ipainom sa ating baka. Dito di ay. Lampal diha ma. Lam laba diha. Tud mama di ka. Tud na makaw. Agoy. Magyata ma. Ito na guys, may tubig na tayo sa balde para ipainom sa aming baka. So ayan. Ukaw na niya na tubig na. Ayan guys. Ukaw na niya na tubig. So ayun ang aming baka, na baka ni ate na pinaalimahan. Yan guys, pinaalagaan ni ate sa amin. Salamat sa pagtiwala mo sa amin. Ito na guys, dalhin ko na itong tubig doon sa aming baka. Agatang basket bidad abi. So ayan guys. Nagpasalamat sa kog lakas Ginoo nga maskin og nay mga tawo nga gisiraan ko. Nagihapoy mga tawo nga ning kuan na ning salig. Ibaw ko nga justice will reveal, char. So guys, alam ko na di ko may pasagdan sa Ginoo kay may gibuhat nga kautan. Salamat ka Jute sa imong pagsalig na mo. Kaya imong gisalig na mo, di na mo sayangan.
Ug ni siyang padaghanan puhon kaluyan sa Ginoo. Ug nanginaat ko nga daghan pang blessings nga maabot nimo kay wa ka magduha-duha og share diri namo kay baw nakati. Ate Josephine, grabe jud. Salamat ka Ajote. So ito na guys, ang aming baka na painumin namin siya. Inom ka na mama. So ayan, inom na ang aming baka. Inom ka na be? Ha? Inom na ikaw? Inom na ang baby namin? Hindi na mga ako na. Hindi mo na mamaak. Hindi na mga. Manuwag ra. Dito si Bud. Dito tigok din ka. Kaya ma-attract ra ba na just puwa. Dito ra ka day. So ayan guys, inom na ang ating baka. Di kaya sang ibalhin ang baka. Dito ko muna siya i-ano guys. Doon sa unahan para makasabsab si bagong sagbot kadto to. Para makaano siya ng bagong ano ba damo. Inom na nga. Pastir nga. Yan, salamat ka Jote sa pagsalig sa pagpaatiman ng dari. Puhon kaluyan sa Ginoo. Mukha na niya, mudaghanan niya guys. Babae kasi yan, baka manglandi na ba? Ayan. Kati, kuin naman ron. Kuan, kanang na ay uwak. Ay uwak guys to. Hope datos pahuy. Ayan na guys, malaki na siya. Sana manguwag ka na. Mitang manguwag na ni guys, karong mubuntis na ba? Para makapa ano masanay mudaghan siya. Tuon siya guys budyag. Pasilong ni na maunsa siya guys tadaud. Dari ama san isang isibig-sibig kay sadyo pa man. Nga na magatiman og buhion. Dapat alagaan ng maayos para kumambek, para mudake ba. Para tumaba. Gets no? Dito siya guys namin paanuhin kasi may maraming mga damo. Maraming mga damo dito. Dato be, dato saka na mo be. Ayan. Nabsab ma. Nabsab. Bug, bug. What do? Siya. Medyo pagbaka ka Inglesero. Tingnan na nga. Daradapit kay na daghang sagbot. Bibi. Ayan o ang dalawang bata na makulit. Si Bayot at saka si Minyat. Doon na. Si Bayot at saka si Minyat. Puti man siya guys. White cow at ang itawag. Hello, white cow! Pag-shoutout ni Ate Josephine. Shoutout! Te, derang imong kuante dia. Yung tutuk. Nga. So, ayan na guys, ang ating baka. Ato na siyang nalugway. So, uwi na kami guys. Sabsab nga, arong dake nga. Dakeg samot. So ayun guys, tapos na kami mag-deliver, tapos na rin kami mag-ano ng aming baka. So ito muna ang aming video ngayon guys. At maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Kaya mag-practice ng Tagalog Tagalog, kaya daghan nag-request niyan sila nga mag-Tagalog kaya kung maintindihan nila. So ayan. So thank you so much guys. Sana samahan nyo pa kami bukas sa aming another video. Samahan nyo kami palagi. At huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aming channel. Maraming salamat. See you tomorrow at ingat po kayong lahat dyan. Gihangat ko guys, gihangat ko. Daras tukaran. Ay, ingat kayo palagi kung asan man kayo ngayon guys. God bless you all. Bye bye. See you tomorrow.